Bye! I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I'm really fine. 너와 함께 있었던 시간이 길었어. 봐봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Magluto. We have longganisa, fried egg, meatloaf, bacon, and bangus. You want it bangus na? Yeah? Come now, come. If she gets grumpy, then I have to put up with it for the rest of the day when Mama's at work. Over naman. Why is that pig over there? The first time. Longganisa also, Dada. No, it's all the bacon. Yesterday she had a lot of bacon. Thank you, Mom. Anything else? I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. So, kakain muna kami. Eat na. Hinam-hinam na siya sa... Wala. Be careful of this. Give yan the bread there. Ibalin lang rice unta diri dapit. Remove that, please. Yeah. Change. That give that to yan, yeah. Swap. Yes, very good. A few moments later. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going crazy. Sophia, tidak kasi Sophia will not run away.
They're leaving us now again. Sophia, giuwat na mo. Diri mo na siya kasi iiyak yan. Bye. Bye, kisa na. No. No. No, na. Na. Nalipat. Ah, sige. Bye. Sip-sip oh, sip-sip na. Yeah. Huh? No, so in a couple of weeks. They will wait for you anyway. Bye-bye. Bye-bye. Wala nang naiwan. Nah. Wala na siya kabantay, oh. Sophia is still there. Ah. Yeah, she's distracted. I don't know when the car moves. Hurry up daw. Dito kung naong hurricane. Ha? Open the door daw. Naning kanaog na, hurry up. Bye-bye, Uncle. Bye-bye, Uncle. Tinggang ngisi. Yay! Yay! A few moments later. Tapos na ako maghugas ng plato. And si Bana naliligo. Tapos, ano pala siya? Nag-vacuum na ngayon. And then, ako, ayan, malinis na yung aking kusina. Hindi pa quite pala. Kasi si Sophia, panay drama-drama. And, tawag nito, relax lang ako ng konti kasi maya magpe-prepare na ako kasi may pasok pa ako. Tonight, panggabi ako, closing. So, medyo long night sa akin hanggang alas 10 ako. So, see you mamaya mga langga. Mga lalabs pala. Bye-bye. So, mga cassava lovers, kay mga cassava lovers, including Sophia. Shush! Hurry up before there's enough. Hala! Oh! Some of the reactions of the defendants, that Wow, that was so big. almost makes it worse, does it? It does. I mean, it's not surprising. You know, when you look at the offence, the circumstances, and it's not surprising in that respect. Not only for police officers, but also Yeah. from people. 2 hands, 3 How things. does a police family Yeah. come together in a situation like this? You don't have to explain anything. The support's there, the messages are there, the phone calls are there, and everybody. It's an exclusive club that you don't want to be a part of, and everybody gets that. Everybody gets why you're there. So it's quite supportive in that respect, and not only from families that have lost police officers, but from police officers in general. They all know what you're going through, and they all know that it could be one of them at any time. And everybody knows No. that police officers, every day when they go to work, they put themselves at risk. Is the job of a police officer, do you think, becoming more dangerous? I think it's becoming more evident. We're seeing more instances of it. Where I think last year, 2018, 2019, 10,500 police officers injured as a result of assaults on duty, and that can't be right. At the end of the day, when you put that uniform on, there's still a human being underneath it. They bleed like the rest of us, they bruise like the rest of us, they suffer like the rest of us, and quite rightly so, they deserve that protection from the courts like the rest of us. And I suppose there's almost a worry, isn't there, with cases like this, it might Can you put deter in? people who are interested in pursuing a career in the police from coming forward. No doubt about it. I mean, you've only got to see the amount of recruitment campaigns that police forces are running nationally, and that tells you something. That tells you something. Yes. You know, they must be struggling to recruit police people. No, it's for you. Going back No, to the for you. court case, I mean, obviously we saw those scenes yesterday of the family speaking outside the court. What's it like for a family member in the position that you were in to have to go into a courtroom to watch? A few moments later. So I'm playing nurse.
Doctor pala, doctor. Relax, oy. Relax, sit down properly. Strict ang doctor. The doctor is strict. Should be tight. It's pinched around the back here Is it okay? where the things are. Is it okay? She's a cruel doctor. Ginawa mo na eh. Sophia, you're fine. I can see it that you're fine. Did not, it's only reached to 160 plus. Okay na. Yeah, 131 over 79. Did you do hearts as well? Huh? Pulse? Heart, 61. Pulse per minute, 61 pulse per minute. You want the other one? No. I'm still alive then. You're fine. A few moments later. So, good evening mga lalab. It's 10:48 na ng gabi. Kagagaling ko lang sa work. And then, naghilamos na ako. Nagbihis na ako. Bale, nag-scrub lang ako sa face. Wala naman akong routine. Pero itatry ko tong jade ruler. Ayan. Naging trending to siya dahil kay Kim Chu. Nakita yung si Kim Chu. Yung ginagano niya yung mukha niya para daw ano. Para, ewan ko ba kung ano to. Parang smooth din ata. Tapos yung mga wrinkles and that. I don't know. Ay, nako. Harating ko lang sa bahay, tapos, na-upset ako sa mga sinabi ni Bana. Ay, nako. Hindi naman siya seryoso, pero share ko lang sa inyo. Medyo, ito malamig, masarap. Masarap siya. So, ganun pala yun yung katulad kay Kim Chu. So, habang nagkaganito ako, gawin ko lang yung aking depression. Hindi naman upset ako kasi may sinabi siya na hindi ko gusto. Minsan kasi sa kanya joke lang, pero sa akin parang seryoso na katulad ng sabihin kang shut up, yung ganun. Pero hindi yan yung sinabi niya na nasanay ako sa shut up konti, pero hindi pa masyado talagang sanay. Ay nako, kapoy pa from work, tapos may nasabi pa siyang ganun. Yung parang bang for example lang, sabihin ko na lang. Yung parang sabi niya na mag-grocery shopping kami. So sabi ko sa kanya, wag masyadong madami kasi minsan napapasobra yung aming pabili, tapos nasasayang lang. And then, 'di ba? Kasi pagkain, 'di ba? Sinasabi nga nila na napupunta lang sa toilet, sa banyo. So, tinatai lang natin. So, wala kang nakikitang masasave diyan. Sabi ko konti lang. Tapos sabi niya, ano ba yung sinabi? Basta may sinabi siya, hindi na ako nakinig. Tapos sabi ko, kasi nagsisave ako para sa aking driver license. Tapos sabi niya, di pumunta ka sa trabaho bukas. Agoy, ginanon ako. Di na-imbir na ako, surok akong dugo. Mga inanap ba na question, answers, sa akin kasi parang seryoso na yun. Nagtatrabaho ka ng sobra-sobra. Tapos gaganunin ka pa. Ewan ko sa kanya, kasi minsan nasasabihan siya, joke lang daw, joke na, hindi ko man nag-get over. Ay, naku, ngayon talaga ako nag-open up. Minsan kasi nakakagalit. Di nala ako kumipo sa kanya. Tapos sabi niya, sandwich lang naman bibilin ko. Ganon pa siya. So, kaya mga ganun ba na-upset? Ewan ko, sa inyo, nakaka-upset ba yun? Kasi, di ba, gusto kong, i-share yung aking, life sa vlog na. Kasi, bahagi na kayo ng, parte na kayo ng daily namin. So, sinishare ko naman yung nangyayari sa amin araw-araw, di ba? So, wala siyang alam na sinare ko sa inyo.
Pero mabait naman yan si Bana. Medyo lang yung bibig niya ba minsan, ewan ko, siguro normal yan sa mga Briton or sa mga foreigner na ganyan, na yung direct to the point, pero minsan kasi nakakasakit. So, alam niya, na-imbiyanan ako kasi hindi na ako sumagot. Nagbihis lang ako, naghilamos, tapos bumaba. Tapos sabi pa niya, I love you, ganun. Sabi ko na, para walang gulo, dati hindi ako sumasagot. Kasi as in, buong gabi hindi ako sumasagot. Tapos nagtataka yung sapat di ako di sumasagot. So ngayon, para walang gulo at para period na, sinabi ko lang, I love you to. Ganon, I love you to. Pero wala siyang feelings, no feelings, as in. O, gusto mo yun? Saan ka? Sa magsasabi ng I love you to, na walang feelings? Or doon sa hindi ka kikibuin? Diba, ganun pa din yun. Nakakaloka. Teka lang. May nangyari na ba dito sa akin face? Pero alam nyo, yung para siyang nagfa-fine. Ewan ko, may ano ko dito, may pimples ako. Parang, kasi may ano tayo ngayon, may bisita tayo. Kaya, ganun. Kaya, pagod ko din. Ay, grabe. So, ganun siya. Pero mali ito dapat ganun, no? So, ganun, upset ako, as in, parang nagbiro siya. Ewan ko sa kanya, parang dapat sana inibahin na niya. Kasi, dati kasi, yung ano, yung bago pa ako dito, as in bago pa kami magkasama, yung bang nagsasabi siya na, ay ako yung ano, yung joker, yung sabi ko, ay ang taba mo, you're fat, ganun. Parang nainis na siya kasi parang palagi niyang naririnig sa akin. Malaki naman talaga siya. Nainis siya. As in, ewan ko nun, sumigaw ata siya sa akin. Ganun, inamamlan siya sa ano, naalala ko sa dating bahay pa namin. Basta talagang galit na galit siya. So, hindi ko na siya sinasabi. Pero pag siya, ayun, kasi iniiwasan ko na, diba? Ewan ko. Kayo, may ganyan din ba kayo? Relate ba kayo dyan? Maingay ah. Should kining naning kita magpapapa. So, yun lang. At least nasabi ko sa inyo na ganon nangyari. Andun siya sa taas. Tulog na si Sophia. Siya nagpatulog. Kasi may pasok nga ako. Bukas free ako. So, mag-grocery kami. Okay? So, tapusin ko lang tong aking mukha mga lalab. So, mag-good night na. Yun lang muna ang ating vlog for today. Maraming salamat sa inyo. Kahit minsan yung mga vlog natin very short or paulit-ulit lang yung nakikita nyo. Kusina, bahay, Sophia, ako, kain, luto, yun lang. Mukha ko. Yun lang talaga nakikita nyo. Pero very thankful ako lalong-lalo na sa mga nag-comment dyan at na-appreciate. Ganun lang, na-appreciate nila yung mga vlogs namin. Maraming thank you talaga sa inyo. Thank you po. And sana po magkita-kita tayo sa susunod po pong mga videos. Bye-bye! 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지